Kinsay mo nga lang dong? Will. Will. Taga Dumaguete si Will. Bisaya siya. Anong pangalan mo? Nilo De Castro. Tagalog ka ba? Tagalog. I'm from Batangas. Nay, taga-diin ka. Taga-Tacloban. So, waray-waray ka ngayon. Oo, waray-waray ako. So, may waray Bisaya nga Tagalog din eh. Kaka-nosebleed. Nandito ako sa set ng The Story of Us at kasama ko si ang tinatawag na Bangki. Ano? Bakit Bangki pong tinatawag sa'yo? Tao na tumawag sa akin. Ah, talaga? Nickname lang. Ilang taon na po kayo? 70. Ah, bata pa. Nasa loto ka pa. Anong role mo dito sa The Story of Us? Lolo ni Sian Lim. Kaya anak ko si Gardo. Ah, ako ang stepfather ni Kim Chu. Pero kaedad ko si Kim. Nandito tayo sa Bataan. Kunwari sa El Nido tayo, pero sa Bataan talaga. Ang ganda ng resort na to. Grabe. Ate Bianca, pwede ba ako mag-swimming? Ha? Pwede mag-swimming dyan? Hindi pwede. Pull out ka na. Bakit di pwede? Nasa taping ka, bakla. Hoy ate, saan yung kambal mo? Hello! Nasa heart ko. Char! Ay, ganun ba yun? Ang role ko sa The Story of Us ay boyfriend ni Aiko Melendez. Buti na lang nagpakalbo ako para mukhang mas matanda, para bagay kami. Dito kaming lahat tutulog. Ang ganda ng kwarto. Diba? Sosyal. Sobrang ganda dito sa umaga. Joy, go! Pinagalitan sila. Joy! Salamat. May mangyari lang. Hindi ko na alam gablano. Journey pa. Ito ang pangalawang scene namin. Ibang word yung sa Coming towards the end of day 3 now. Mga pare ko! Kaway kayo dyan. Woo! Daming pagkain. Gutom na. PG na ako eh. Hello. Makoy, say hello. Hello. What's up? Ayan, ito yung hotel namin mamaya. Ito ang sosyal. So, balita ko na marunong magwaray si Kim Chu. So, hanapin natin siya. Mag-interview tayo sa kanya. So, adi ako set on The Story of Us. Kapag ko Kim Chu. Hi everyone! So, Kim, maaram ka ngayon magwaray? Maaram pero guti ay nala. Ah, gutiin na lang. Yes. So, paano mo nahibaron magwaray? Naukuy ako ha Leyte in Tacloban since birth. Ah, mo ito. Yes. San Jose. San Jose ka Yes, na ukoy? oo. Ah, mo ngayon. Musta yung mga waray-waray, no? Ay, syempre, mahusay yung duro, di ba? Pa-picture siya? Oh, sige, sige. Picture kayo? Sige, 20 pesos ang isa, ha? Joke! Getting set up for the wedding! So, wedding organizer. Say hello, Direct. No! Ito, this is the best director I've ever worked with. No. Sino kakaloitin? Ako. So, nandito kami sa beach at magpakasal na kami ni Aiko. Hi everyone! Mga pangakong mamahalin kita ng lubos. Pangakong mamahalin kita. I'm on TV!